So, ito yung mga One Piece nilang collection. Nadigit ganun mo ito tubig. Tubig ba? Nalas sa laag din yung bata. Din yung sinin mo anak. Ito yun. Mga One Piece collection nila. So, if nais yung magpabili, PM nyo ako. Balikan natin to. Zoom natin. One Piece collection. Nahilig sa One Piece dyan. Ito pa. Dito. Okay. Yan lang. Dito naman, mga Dragon Ball. Sa mga mahilig sa Dragon. Yung One Piece, dito mga Dragon Ball. Detective Conan. Sikat pa ito. Manday yung Lupin. Ha? Lupin, diba? Yan. Si Detective. Ito naman mga Dragon Ball Z. Tisoy, ang sa'yo mong soy, piano?